Kung iniisip nyo ay nakita nyo na lahat ng mga magagandang lugar sa Bohol, pues nagkakamali kayo. Marami pang mga underrated spot katulad nito. Hindi man po ito yung unang pagkakataon na maitampok ko sa inyo na may mga sinaunang painting dito sa Pilipinas. Uulitin ko po itong mismong nasa ating likuran, mga sulat ng mga sinaunang Bolanon. Napakarami mga artifacts, lalong-lalo na ng mga bahagi ng mga bato na to na kung saan 3 lamang po sa buong mundo matatagpuan yung mga ganitong klaseng artifact. Ayokong palampasin yung mga ganong klaseng kagandang talon. Lalong-lalo na nasa liblib na bayan tayo. Eto dito pa lamang sa mismong kinalalagyan natin, isang tagong paraiso yung natagpuan natin. Kung kanina nasa taas po tayo ng kalsada, ngayon naman po, wow! Ang ganda! Tara, muli nyo akong samahan sa isang masayang paglalakbay dahil ating pupuntahan ng mga pambihirang lugar dito sa Bohol na sigurado akong mapapawaw kayo. Pagkatapos natin makapag-check out dun sa may Anda Pearl, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotorsiklo. Yung family ko ay babalik na po sa ancestral house namin dun sa bayan ng Guindolman. At ako naman po ay mag-e-explore na naman. 12 noon po kasi yung check-out, kaya sinulit na po naming mag-anak. Ngayon ay magmomotor pa po tayo ng kulang-kulang 20 minutes or 8 kilometers papunta sa ating susunod na destinasyon. Actually, ito yung unang pagkakataon na makakapagmotor ako dito sa mismong parte ng Anda, Bohol, na kung saan hanggang doon naman tayo madalas sa may Kinali Beach. Pero ngayon, diretso tayo. Tara, explorein natin to. Sa tinagal-tagal ko lang umiikot dito sa Bohol, ngayon lang po ako nakadaan dito sa mismong parte ng Anda. Nakakatawa dahil ngayong 2025, pagkatapos ng halos mahigit isang dekada, nagagawa na nating puntahan yung mga gusto nating puntahan sa awa ni Lord. Tingnan nyo, ganda ng mga kalsada. Napakasimple lang, halos tayo lang yung nagmumotor. Tapos in 400 meters ay mararating na natin yung ating susunod na destination. Hindi natin alam kung ito ba yung jump off or dito tayo magre-register. Ito na yun, uy, nasa cliff. Wow, ayos oh. Ito na pala tayo. Tingnan natin. Okay, ito na yun. Welcome to Lamanok Mystic Tour. Tara, tingnan natin kung ano nga ba yung meron dito. Let's go. Hello sir, good morning, mabuhay. Welcome to Lamanok Island Mystic Tour. We have 3 activities here. We have Lamanok Mystic Tour, Mangrove Tour, and Snorkeling. Yung Mystic Tour sir is 400 per person if foreigner. If local is 330 per head. And also Mangrove Tour is 250 per head, and Snorkeling is 250 per head also. Pagkatapos natin magbayad ng 300 pesos, maglalakad tayo sa tinatawag nilang boardwalk papunta kung saan tayo sasakay ng bangka para sa ating pinakapakay. Tara, lakad tayo. Tingnan nyo yung pinagdadaanan natin. Nagdadaanan natin yung boardwalk, tapos sa papaligiran ulit tayo ng napakaraming mga bakawan or mga mangroves.
Pagkatapos ng halos wala lang 5 minuto mula dun sa pinaka-reception, narating na natin kung saan sasakay tayo ng maliit na bangka patungo sa ating susunod na destination. Teka lang, kakayanin ba ako dito, kuya? At kailangan natin, aray ko po, parang lulubog to ah. Kailangan natin magsuot ng helmet para... Kasi may mga bato sa cave. Okay. So dito daw tayo sa gitna. Ito yung sasakyan natin dito. Dahil naku-curious ako kung ano mga makikita natin doon sa may kuweba, tara, magbangka na tayo doon. 15 minutes lang. Ano kuya? Game? Yung mga mangrove area, siguro mga 2 minutes lamang, mararating nyo yung pinagsakayan natin kanina. Tapos kung sakaling wala kayong baong tsinelas, pahihiramin po kayo. Dahil may tendency na mabasa tayo dahil may mga kuweba tayong papasukin ngayon. At meron akong kwentong ibabahagi. Mamaya malalaman nyo kung ano yung pupuntahan natin. Buti na lang talaga naabutan natin na kalmado yung dagat. Tingnan nyo, kita nyo napakalinis at kitang-kita nyo yung nasa ilalim. Ayan o, mga seagrass. Tapos ito na yung pupuntahan natin. Napakalapit lang pala mula dun sa mismong pinagsakayan natin. Ito na yun o. Meron ako nakikita agad, isang cruise. Tatay, bakit kailangan ko pong magpalit ng tsinelas? Kasi pagbaba mo doon, mababasa yung sapatos mo. Paano naman po kapag high tide, hindi ba nahihirapan tong maliit na bangka? Hindi naman. Hindi naman. Bawal po bang may dimakina dito? Mayroon kami di makina, pero wala pang hindi pwede kasi itong na ko parang gamot o parang ano, Damo, damot. Maano sa kanyang sabad ay yung LC. oo. Pag malaki ng tubig, kaya magkagamitin namin yun. So pagkalipas lang ng halos wala lang 10 minuto, narating na natin itong tinatawag nilang, Manok Island. Lamanok Island. Welcome to Lamanok Island, a Mystic Experience Tour. The first artifacts that we are going to visit the old painting in the rock wall. Based on the initial statement from the National Museum personnel, one of the prehistoric rock painting here in Lamanok Island, Philippines, one in Spain and one in France, only 3 all over the world. Our area, we have 19 species of mangroves, and this is one of the 19 species of mangroves here. We call this male mangroves. How to identify male mangroves? If red sprout, this one, pula ang kanyang talbos. Pagkatapos, mayroon pa dito na female mangroves. How to identify female mangroves is green sprout. Dito pa lamang sa mismong Lamanok Island, napag-alaman natin 19 na mga uri ng mangroves ang makikita nyo katulad nito. Ano naman po ito, tay? Ito naman ang tinatawag sa local name, Bungalon, and the scientific name, Abyssinia alba. And we can notice there are roots here, the roots of this Abyssinia alba, their breathing organ in order these mangroves would grow. Nandito na tayo sa parte ng Lamanok Island, kung saan umakyat pala tayo at nasa gilid tayo. Pupuntahan natin yung ating unang pakay dito. Medyo interesanting bagay itong nalaman natin dito. Ito, papasok tayo ng kuweba. Kaya pala kailangan natin magsuot ng
helmet ay may mga bato dito or may mga rock formation na maaaring maundog kayo. At sa wakas, pagkatapos lang ng halos walang 5 minuto mula dun sa may babae, narating na natin yung isa sa mga pakay natin dito sa Lamanok Island na kung saan nakikita nyo naman siguro yung mga kulay pulang nakapinta sa ating likuran na tinatawag ng red hematite painting. Grabe, hindi man ito yung unang pagkakataon natin na makakita ng mga sinaunang painting dahil nung mga nakaraang taon nakita ko at pinakita ko sa inyo yung Bontoc Petroglyph na kung saan nakaukit doon yung mga sinaunang drawing doon sa may Bontoc Mountain Province. Dito naman sa mismong Anda Bohol makikita nyo yung sinaunang drawing ng mga tao dito sa Anda. Mayroon pong ibig sabihin ang mga paintings na yan. Dahil noong unang panahon, way back 5th century up to 10th century AD, so they collected these three elements. The juice of the tree, the blood of an animal, and iron oxide, and mix it together fully, and after mixing it, put it on this way, and made painting in the rock wall, and the meaning to that, we were here. Narinig nyo naman siguro kung bakit naging kulay pula yung mga ipininta dito ng mga sinaunang tao dito sa Anda dahil pinaghalo-halo nila yung dagta ng bakawan kanina, tapos yung dugo ng mga hayop, tapos yung iron oxide. Tapos ihahalo nila yon at yung dahilan kung bakit nila ginawa yung mga ganong bagay para malaman na nandito sila. Kaya ang mga nakapinta sa mismong pader na yan ay mga kamay ng tao. Ibig sabihin, nandito kami. Napakaraming mga artifacts, lalong-lalo na ng mga bahagi ng mga bato na to na kung saan nakaguhit yung mga palad, yung mga drawing ng mga sinaunang bulanon. Nakaka-amaze, lalong-lalo na sa katulad ko pong isang bulanon. Taga dito po kasi yung mama at lola ko na kung saan malapit lamang po itong Anda Bohol sa mismong Gindulman. At na-amaze ako na makakita ng mga ganitong klaseng painting. Hindi man ito yung unang pagkakataon na makakita tayo ng mga sinaunang painting. Pero dahil nandito tayo sa Anda, ito naman po yung red hematite painting. Isa lamang po itong mga painting na nasa ating likuran na nakapinta sa mismong mga dingding ng bato na makikita nyo dito sa may parte ng Lamanok Island na kung saan ito yung mga magpapatunay na may mga tao o nabuhay ng mga sibilisasyon libo-libong taon na po ang nakakaraan. Ayan, kita nyo naman yung mga nakapinta. Pulang-pula, natural po yung ginamit nila, dugo, yung mga dagta ng bakawan at yung iron oxide. At ginawa po nila ito, uulitin ko yung sinabi ni tatay, ito po ay ginawa ng mga sinaunang bulanon para malaman na nandito sila libo-libong taon na po yung nakakaraan. The second artifacts, the different ancient wooden coffins, and inside the coffins were the human bones. Old bones. The reason why there were artifacts recovered to this area, because the culture and tradition from the ancient people, if somebody dies among the members of the family, it should be left there facing east, where the sun rises. Because as there will if the sun rises, the spirit of those bones will be to the heaven.
Ngayon, nagkaroon na tayo ng linaw kung sino yung mga taong nagpinta ng mga guhit dun sa may kabilang parte ng Lamanok. Ito yung kanilang burial site kung saan dito nakalagak yung sinaunang kabaong. Yari po sa kahoy, mapapansin nyo napakaluma na yan. At yung mga labi ng mga ninuno natin or namin dito sa Bohol, ito mga kapo, nandito yung mga buto. Tabi-tabi po. Yan yung mga buto. May panga, dito sa may binti. Those were the different parts of human bodies. This one, we called this our hips. Our hips. And this one, connecting from our anus going to the backbone. That is our backbone. And the femur from here going to the knee. And the jaw, ang bagang. Some tourists told me that this were came from young ones, but I answered to them, no ma'am, no sir, because as we observe, the jaw, the teeth are already old. Yeah, so this were came from the old people. And the skull becoming smaller and smaller because all these bones, based on the study from the archaeologists, approximately 10,000 years ago. And those were the different ancient wooden coffins. The coffins before were small because the first people from the Philippines were Malay, small people. That is why the coffins are also smaller. This is the cover to that coffin, and this is the coffin for the baby. And the age of all this coffin, if the human bones approximately 10,000 years ago, the same. And the next is the shaman's cave. The word shaman is a traditional healer that can cure sickness using herbal medicine. Every Good Friday of the year, several shamans going there to make ritual. And the purpose to this ritual is to renew their healing power. And most of the shaman who came there, they should bring a chicken as offering to the spirit of nature. That is why this island, we call it Lamanok Island. Pagkatapos nating puntahan yung Lamanok Island kung saan nakita natin yung mga sinaunang drawing na tinatawag na red hematite painting dun sa Mayanda Bohol, ay ipagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotorsiklo. So nagmotor tayo mula sa Mayanda, umikot po tayo sa likod, nadaan natin yung Kugtong hanggang narating natin itong bayan ng Kandihay, Bohol. Meron pa tayong kulang-kulang 20 minuto o mahigit 20 kilometrong pagmumotor pa bago sa ating susunod na destinasyon. Tara! Dinaanan lang natin yung San Roque sa Mabini, Bohol. Mukhang umikot tayo sa likuran ng mga mountain range na yan ng Mabini at Alicia. At yung mga pinagdadaanan natin, tingnan nyo yung mga bulubundukin, tingnan nyo yung kalsada. All we do is trying, it only makes us stronger. Dreams aren't meant to be broken. May namamata na akong lawa dito. Nandito sa side natin, parang may ewan ko kung dagat ba yan or lawa. Pero in 700 meters mararating na natin yung pakay natin. Naku, umaambon-ambon na. Huwag sana magtuloy-tuloy ito. Kasi hindi ko rin may papakita sa inyo kung ano tong pakay natin. Ayan, in 200 meters mararating na natin. Kaso nasan yun? Pearl of the Ocean. Ito na ata yun, mga kapo.
Tara, tignan natin to mga kapo. Ito na ata yun. Andito na tayo sa may Del Mar, Mabini, Bohol. Ito yung tinatawag nilang Pearl of the Ocean. Tara, akyat tayo. Dito pa lamang sa mismong pinaglalakaran natin ay nakikita nyo yung mga bulubundukin na nasa ating likuran. Ngayon, pag akyat natin sa itaas, malalaman nyo kung gaano kaganda itong mismong pakay natin. Ito, kunting lakaran lang to. Wala lang 200 step, to be exact 155 step yung pinagdadaanan natin. At ilang sandali na lamang, ito na, 51, 52, 54, 55 steps. Eh, nandito na tayo. Tingnan nyo yung tanawin. Pagdating nyo dito sa mismong tuktok ng Pearl of the Ocean, ay napakasimple lang, wala kayong ibang gagawin dito, napakatahimik. Bali, dalawa yung pwede nyo gawin dito, magpa-picture dito sa mga overlooking ng mga mangrove, dagat na po kasi yan. At kapag nasawa naman kayo mag-selfie dito, eto, tingnan nyo yung nasa likuran natin. Mga bulubundukin naman yung mga makikita nyo. At dito mismo, sa mismong kinalalagyan natin, at kung sakaling magutom kayo, may mga makakainan kayo, pwede kayo magpaluto, may mga inumin sila dito, ayan. The best tong spot na to, lalong-lalo na kapag gusto nyong mag-unwind, mag-food trip with the nature. Tingnan nyo yung mga nasa paligid natin, may bundok, tapos itong Pearl of the Ocean, tapos yung mga bakawan, dagat na po kasi yan. Medyo nagpaspas po tayo ng pagmumotor galing sa may Mabini. Nakapagmotor tayo ng halos 1.5 oras. Marami tayong mga bayan na nadaanan. At nandito na po tayo sa bayan ng Katigbian, Bohol. Ayos tong ginalalagyan natin. Oh, uy, may tulo, no? Wow! Parang ang sarap maligo dito. Teka, parang ang lalim ng talon na pinagbabagsakan niya. Ayan, no, naku-curious tuloy ako mga kapo. Parang ang taas natin. Paliparan kaya natin ng drone. Nung pinaliparan natin ng ating drone, itong mismong kinalalagyan natin, huminto po kasi tayo dahil meron tayo nakita, ayan, may umaagos dito. Tapos ito yung kalsada. Tapos meron pa dito. Naglaro sa isipan natin mga kapo, itong mismong kinalalagyan, yan, yung pinakamataas na yan, dahil meron dito at meron dito. Pero nagulat ako, nung pinaliparan natin, napakaganda pala ng talon na nandito sa mismong kinalalagyan natin. Nong, pwede mo katana? Unsay falls kaning nas ubos? Kung kakuan na pod. Nagkakuan mo mi. Pero unsay lugaran na ni, unsay barangay? Kuan ay kana kaimbang. Kaimbang, asa man ang barangay holder eh? Dapat nga lahat babaw. Ibabaw pa. Tabok ka sa sapa, tabok na sa sapa. Saka dito ibabaw pa to barangay mo dito. Nay barangay hol magpauba nung tako. Naata sa kinatasan. Pero arang gwapo hagyod ng Gapo na daghang ligo dia. daghan dia mga ligo dire. Sige po, salamat. Salamat.
Ngayon napag-alaman natin na hindi natin alam kung ano yung pangalan nito. Pero para makita nyo ulit kung ano yung itsura ng talon na nakita natin, ito, panoorin nyo to. Kitang-kita naman siguro sa ating mga drone shot kung gaano kaganda itong mismong nadaanan lang natin. Nasa pinakataas po tayo na kung saan ito yung pinanggagalingan ng pinakatubig dun sa may napakagandang talo na nakita natin. Nadaanan lang po natin, gumana yung pagka-curiosity natin kasi nasa mataas po tayo. Ibig sabihin may magandang falls. At hindi nga po tayo nabigo dahil tignan nyo yung falls na nakita natin. At dahil napag-alaman natin na nandito sa may unahan yung barangay hall ng mismong kinalalagyan natin, nakalimutan ko yung pangalan, subukan natin pumunta kasi hindi rin natin alam kung saan yung papunta ng falls na nakita natin. Hindi natin pwedeng palagpasin, lalong-lalo na kung ganun kaganda. Isipin nyo na lang, aerial shot pa lamang yung pinuntahan natin, ganun na yung kaganda. Saktong-sakto, blessing in disguise dahil habang nag-iisip tayo kung paano natin pupuntahan yung falls na nakita natin, na napag-alaman natin na Inambak Falls, meron tayong nakausap na lokal. Tatay, ano pong pangalan nyo? Marcelo. Tatay Marcelo, at yung anak nyo pong pangalan? Raven. So bale, nagtanong ako sa kanila kung pwede tayong samahan, at dahil hindi naman po kayo nagmamadali. Tara. Nakita natin may dala silang sundan kasi yung dinadaanan nating papunta sa may Nambacan Falls hindi pa ganun ka-establish. Yan, dito pa lamang sa mismong nilalakaran namin, narinig ko na yung kaluskos ng tubig galing sa talon. Nagdadaanan natin yung tinatawag na kalibunan. At kalibunan, ano ba sa Tagalog yun, kalibunan? Parang gubat. Ayan, palakas na ng palakas yung dagundong ng tubig. Ay! Ligilig ako! At wala lang 10 minuto mula dun sa may taas kung saan iniwan natin yung ating motorsiklo, rinig na rinig ko na po. Sumisilip na siya, mga kapo. Grabe, isang tagong paraiso yung natagpuan natin. Kung kanina nasa taas po tayo ng kalsada, ngayon naman po, wow! Ang ganda! Tingnan nyo ito, mga kapo. Lapitan pa natin. Baling mabasa. Akyat tayo. Ito na yung Inambacan Falls. Tignan nyo yan. Akalain nyo nga naman kapag ka binebless tayo ng pagkakataon na kung saan doon pa lamang sa may itaas, na-curious na ako dahil may mga dumadaos-dos na tubig doon sa mismong dinaanan natin. At we are so thankful talaga na may nakasama tayong mga lokal dito. Na kung saan sinamahan tayo dahil
Pupuntahan nga natin ito ng mag-isa lamang, hindi natin alam yung daanan dahil nakita nyo, medyo hindi pa ganun ka-establish yung trail pababa dito sa mismong falls. We are so blessed mga kapo dahil tignan nyo, napakaraming tubig ngayon yung bumabagsak. Ang ganda tignan mga kapo. Doon pa lamang sa may itaas. Sinabi ko na sa sarili ko na hindi pwedeng hindi natin ito mapuntahan. Wala po ito sa plano, hindi ito kasama sa ruta na talagang plano nating puntahan. Pero akalain mo nga naman, tingnan nyo yung nakita natin. Ang kinaganda sa mismong talon na ito, yung pinagbabagsakan ng tubig na ito, hindi po malalim. Hanggang tuhod lamang po ayon sa mga lokal. Hindi ko siguro palalampasin na hindi maligo dito. Ayan o, grabe ang lakas. Wow! Tara, ligo tayo! Isang pangbihirang pagkakataon na makakita tayo ng ganito kagandang talon. Hindi ko rin alam kung bakit wala masyadong napunta dito. Di hamak naman na mas maganda to sa lahat ng falls na nakita ko dito sa Bohol. Maniwala kayo, kahit ako mismo ay napatampisaw sa ganda dahil hindi mo na kailangan matakot dahil hindi ito malalim. Kaya sigurado akong mag-e-enjoy kayo dito. Kapit dito! Sulit na sulit yung pagpunta natin dito sa pinakaibaba ng talon. Sigurado po ako na kapag kayo na po yung nakatungtong at nakita nyo ng personal, itong Inambakan Falls na nasa ating likuran dito sa bayan ng Katigbian, Bohol, imposibleng hindi po kayo mapatampisaw at maligo sa napakagandang talon na ito. Kahit ako po mismo na bibihira maligo sa mga talon na nabisita natin sa iba't ibang panig ng Pilipinas, hindi ko po mapigilan yung sarili ko dahil napakaganda po. Hindi po ma-justify ng mismong camera o ng ating drone kung gaano kaganda itong mismong ating kinalalagyan. At hindi po ako magtataka na balang araw mapapabilang ito sa mga top tourist destination dito sa Bohol dahil taglay po ng mismong Inambakan Falls yung kategorya na kapag sinabing underrated destination, ito po yun mga kapo. Bibihira lang po itong, ayan, kita nyo halos tayo lamang po at halos na solo natin itong napakagandang talon na naghihintay lamang pong madiskubre at kayo na rin po ang hinihintay ng talon na ito. Akala nyo tapos na, hindi pa po tayo tapos mga kapo dahil mula doon sa may Inambakan Falls, nagmotor po tayo ng kulang-kulang 30 minuto hanggang narating natin itong pinakabayan ng Kalape dito sa Bohol. Meron lang akong gustong ipakita sa inyo dito at gusto ko rin makita syempre at meron pa tayong nalalabing 5 kilometro. Tara, puntahan na natin to. Tingnan nyo itong kinalalagyan natin. Mula dun sa main island ng Bohol, tatawid po tayo dito sa kabilang isla. Napakahaba nitong causeway na mismong kinalalagyan natin. Dagat na po yan, tingnan yung kalsada. Dumadaan mismo po sa mismong dagat itong mismong kalsadang dinadaanan natin.
Wala po tayo sa tulay. Ito po ay causeway na nag-uugnay dun sa pinakabayan ng Calape at papunta po ng Pangangan Island. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo na dito sa aming probinsya, dito sa Bohol, matatagpuan yung pinakamahabang causeway sa buong Pilipinas. Tingnan nyo ang haba niyan. O, hindi rin ako nagkakamali, may higit 4 o 5 kilometrong itong mismong pinagdadaanan natin. Nasa gitna po talaga tayo ng dagat. Ginawan po nila ng causeway. Nakakatuwa naman yung lugar na ito. Tignan nyo mga kapo. Yan. Isipin nyo na lamang po na merong kalsada sa gitna ng dagat na kung saan napapaligiran po tayo ngayon ng mga, ayan, mga mangrove or mga puno ng bakawan. Hindi na po nila kailangan magpagawa ng mga tulay. Causeway na lamang po itong pinagdadaanan natin. First time ko po dito, napakahaba po nito. Ayun, tingnan nyo, diretso. At kapag tinignan nyo sa mapa, ayan, tingnan nyo po, wala pong dumadaan o wala pong isla sa pinagdadaanan natin. Ewan ko kung kita ba sa camera. Kalsada lamang po yung nasa mapa. Hindi po kasi nakikita sa Google Maps yung mga puno ng kahoy, pero nasa gitna po tayo ng karagatan. At sa wakas, pagkatapos lang ng wala lang 5 minuto, narating na natin. Ito na yung tinatawag na Pangangan Island. Ang daming mga beach resort dito. Magkakatabi yung mga beach resort. Meron dito. Tusawa pala. Tara, silipin natin. Meron ako nakita dito. Balik tayo konti. Tal, nandito na rin tayo. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung meron dito sa Pangangan Island. May magandang spot ako nakita dito. Ito, oh. Welcome to Rosales Leisure Beach Resort, Pangangan Island. Ba, please, sulod lang. O, tingnan nyo yan. Ayo! Nakita nyo naman, di ba? Wow! Tara, silipin natin. Welcome to Rosales Leisure Beach Resort. Wala naman pong entrance, only cottages. Yung sa gitna, 700 pesos. Tapos ang capacity, 14 persons. Sa mga maliliit yung umbrella, cottages, 500 ang capacity, 12 persons. Tapos yung canopy, 800 pesos, capacity of 16 persons. Palagi man lang itong bukas, always open. Pero ang kuha namin dito hanggang 6 o'clock. Pero kung may panahon, kung minsan, merong mag-overnight. Pwede mag-overnight. Saan sila matutulog? Dito lang sila, mag-tent. Pwede mag-tent po dito. May bayad po ba yung tent? Per tent? Per tent. Magkano naman po yung per tent? 100. At
bago natin tapusin itong episode na ito, meron po tayong nadaanan na tinatawag na Rosales Leisure Beach Resort dito sa may Pangangan Island. Tignan nyo yung klase ng buhangin, dakot agad tayo. Yan. O, di ba? Puti din. Medyo golden brown. Pero pino rin mga kapo. Tingnan nyo yung dagat nila. Ayan, no? Ayos! Tingnan nyo, ang ganda ng pagkakapwesto. Ang ganda ng napili natin. Ang linaw ng tubig, oh. Kaya naman pala, dami tayong mga nadaan ng mga beach resort dito sa mismong kinalalagyan natin. Ganito naman pala kasi yung klase ng buhangin na madadatnan nyo. Tingnan nyo yung napuntahan natin. Wala pong entrance yung nakuha natin. Cottages lamang po, 500 pesos. Good for 10 to 12 person, tapos mag-a-add na lang kayo ng 50 pesos kapag sumobra po kayo. Naway nagustuhan niyo po yung ating ginawang paglalakbay mula sa May Anda, Mabini hanggang narating natin itong bayan ng Katigbian dito sa May Bohol. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga bagong adventure dito sa YouTube. At hindi pa po dito nagtatapos mga kapo, dahil marami pa po talaga tayo mga pupuntahang mga malalayong lugar at mga tagong paraiso katulad nitong Inambakan Falls habang nakamotorsiklo.